top causes of death worldwide. Ay katatlo po ay cancer. Alam natin kung ano ang pagkain ng mga cancer. So ang pagkain ng mga cancer po ay yung mga toxin na mga substance na galing po sa karne ng hayop. Yung mga fermented na mga inumin. At kahit po ito po ay healthy foods, kung hindi tama ang combination, ito po ay magdudulot ng pagkain ng cancer. At 17.5 million po ang namamatay bawat taon. Ang kapat po ito ay diabetes. Alam niyo ba na diabetes ito ay lifestyle disease? At alam niyo ba na itong mga sinabi kong mga sakit ay mayroon pong solusyon na nutritional therapy, back to the Eden. So marami pong mga medical team ngayon na binasbasan ng Panginoon na upang turuan itong sakit na diabetes. Gagaling yan. Dahil marami na kaming na-experience na pwede pala itong mapagaling kapag tama ang ating kinakain. Tamang oras, tamang pag-inom, at tama ang ating pinakain ng mga nutrients. Walang between meals. Kahit ikaw pa ay nag-insulin ngayon, yan po ay makukuha kung gusto natin na kunin. Dahil po mayroon tayong mga dalubhasa na nakaalam nito. At ang huli po ay ang stroke. Itong stroke sa utak ay stroke. Kung sa heart ay heart attack. Kung mayroon kang sakit sa utak, ito po ay dahilan yung mga toxin na nanggaling din sa ating mga ginagawa o kinakain. According to 2 Corinthians chapter 11 verse 13, mag-ingat po tayo ngayon. Even Satan himself, verse 14, is transformed into an angels of light. So that's why we are destroyed wonderfully, because hindi natin alam, ginagamit ang pulpit in order to destroy. Kung i-quote niyo po sa Testimonies for the Church Volume 1, page 466, nandiyan po kung ano ang mangyayari kung hindi tayo mag-aaral. Itong Roman law ay pinasok sa lahat ng mga nasyon. At ito po ay ginawa ng civil laws. Itong kinatawag na canon laws, ito po ay Codex Vaticanus. This is a mode of destruction. Codex Sinaiticus and Codex Alimentarius. Ito po ay mga codex ng Roman law. At ngayon po ito ay tinatawag na international law. At mayroon din silang tinatawag na agent for destruction. Big Pharma. Itong Big Pharma, ito ay pharmaceutical. Alam po natin kung ano ang may dudulot ng mga synthetic drugs. Kung hindi po ito gagamitin sa tama, ginagamit sa negosyo. Maraming mga pharmaceutical ngayon, pero ang sakit ay dami-dami naman. Dito na tayo sa huling panahon, mga kapatid. At ang Big Medica, alam natin na ang ating mga hospital ngayon ay tinatawag na ISO 601. So, mag-ingat po tayo. Dahil po, ngayon ay ginagamit ng Satan's medical missionary ang mga insan ito. At doon po, nag-rely tayo. Nag-rely po tayo sa WHO, nag-rely po tayo sa DOH. Sa ngayong panahon po ay mag-iingat tayo. Dapat po tayo ay mag-rely sa ating Panginoon dahil siya lang po makaligtas sa atin, sa mga tao na vaccinated na. Mag-pray po tayo. At sa wala pa po, dapat po tayo mag-ingat. Ito naman po ang ating gagawin. Dapat tayo ay maghingi ng Holy Spirit kung ano po ang gagawin ng Panginoon sa atin. Big Tika or technology. Alam po natin na ina-alter na po ang pagkain natin ngayon, kahit po ang agriculture. Ito po ay tinatawag na Big Agribis. Alam niyo ba po, itong 5 na ito ay tinatawag na CBRNA. Ang ating mga kinakain po ay atin ininom ng mga gamot. Ito po ay mayroong chemicals, mayroong biological, at mayroong altered na tinatawag na radiological. Itong mga technology na ginagamit ng mga ospital ngayon, at yung mga mining, mga nuclear weapon na doon dinitest sa mga ocean, yan po ay harmful. Kakainin ito ng isda. At alam mo po, ang fish ay isa sa mga nagpropromote ng cancer. At yan po ay dapat nating ingatan. At ang agriculture natin ngayon, alam natin na marami ng nanotechnology. That's why I recommend the supernatural farming according to the spirit of prophecy. Ito po ay kailangan natin ngayon. At ang kailangan natin ngayon, mga kapatid, dapat mayroon tayong mga lupa na hindi crowded or malayo. Hindi naman gaano kalayo sa city, pero dapat mayroon tayong tataniman upang magkaroon tayo ng mga supernatural farming, better than organic.
Alam natin na ang organic ay isa din sa mga weapon of mass destruction. In the name of organic, tayo po ay patayin dahil po sa mga animal waste na kanilang ginagamit. Halimbawa, yung mga chicken manure, ano ba po ang nandoon sa chicken manure? May mga bakterya po, mga diphtheria po. So dapat mag-ingat tayo dyan in the name of organic. Pagbukas natin po ay mayroon ng tayong sakit. Noong last month, doon kami sa isang agriculturist. Mga farmers natin ay mayroon silang sakit dahil nagagamit ng mga organic. Organic na galing sa waste of animals. Kawawa yung mga farmers natin. Ngayon po, itong Codex Alimentarius Commission, mga kapatid, dito po ay Controlling of Food internationally. Ginawa po ito ng United Nations. Galing po ito sa Vatican. Na i-control ang mga pagkain sa lahat. Ito po ay tamang ginagawa nila pero in the name of common good. Doon sa amin. I-lockdown ka tapos pakainin ka ng mga artificial food. Dapat po tayo magkaroon ng pag-iingat dahil Satan most dangerous destructive devices according to CCH 1015 Christian Church. Ang sabi dito ni Ellen White, Satan gathered the fallen angels together to devise some way of doing the most possible evil to human family. One proposition after another as made till finally Satan thought of a plan. He would take the fruit of the vine, also wheat and other things given by God, food, and would convert them into poison, which would ruin men's physical, mental, and moral powers, and so overcome the senses that Satan should have full control. So ang Diyos lang po ang ating sandigan ngayon, dahil po kahit ang ating kinakain ng mga prutas, mga kinakain natin, nakala natin ay healthy, hindi natin dapat pakikipagtiwalaan. Ngayon po, ang challenge sa atin, dapat po tayo ay magpunta na ngayon sa countryside. Maghanap tayo doon ng ating dapat taniman. Although our priority is the city, mayroon tayong outpost dito sa city. Kung may bahay tayo, gawin natin itong outpost. At kung mayroon tayong bahay doon sa bundok, ito po ay gawin nating farm upang tayo ay hindi ma-destroy wonderfully. Dahil ito ang mensahe ng Panginoon ngayon. Alam natin na ang gusto ng Panginoon, the natural healing. According to Councils on Diet and Foods, page 301, paragraph 2, there are many ways of practicing the healing art, but there is only one way that heavens approve. God remedies are the simple agencies of nature, fresh air, exercise, pure air, pure water, and clean, sweet premises are within the reach of all. So ito po ang inapprove ng Panginoon. Kung tayo po ay mag-involve sa medical missionary ngayon, hindi po tayo ma-destroy wonderfully. Dahil po ngayon, dapat po tayo ay mag-study the Word of God, the Spirit of Prophecy. Ang mga sinulat po ng mga health books, medical books, ni Ellen White ay dapat nating pag-aralan. At yung mga nagpa-practice na ng mga almost more than 30 years na ng mga kapatid natin na doon sila po ay mayroong mga natural farming. Dapat po natin hanapin sila. Sila po ay hindi lumabas po sa Seventh-day Adventist Church dahil sinunod lang nila po ay yung mga payo. At sila po ay, ngayon po ay nag-enjoy po sila doon sa kanilang tinitirhan sa mga farm area. At mayroon din tayo sila pong mga outpost dito sa city na tinatawag nilang restaurant or center food of God's people. Ito po ay magiging ministry in the city, yung mga restaurant. So sa gabi po ay maghinto na po tayo sa ating pag-aaral at maraming salamat po sa lahat na nakikinig at sa lahat na maabutan nitong mensahe ng Panginoon ay dapat po tayo mag-pray kay Jesus. So ito po, the Lord bless you and thank you.